Hello guys, may problema tayo. Ayaw mi-start ni Tamtam dahil dito sa sirang ignition coil. So papalitan natin siya nito. Ayan, kakabit natin yan doon. Okay. So kalasin muna natin to, and then ito ay kakabit natin. Okay, let's do this. Ayan guys, finally naikabit na natin yung bagong ignition coil with resistor. So ayan na, back to life na si Tamtam natin. Ayan, that's it. Ganun lang pag ayaw may start, palitan ng ignition coil.